Magandang buhay and welcome to my channel. For today's video mga bags ay ito po yung ipapakita ko kung saan kagandahan doon sa lugar na pinuntahan namin. Welcome po sa San Antonio, doon po sa San Miguel Beach. Hindi po San Miguel Berjas, San Miguel Beach. Please watch this video and please click the subscribe and click the notification bell po para sa mga updates ko na video. Ayan, salamat po. Enjoy!